Uy, gaya ni Paul. Mas okay nga yun eh. May mga bloopers. Bloopers ko lang. Bang saan yung pangalan nito kasi? Shanghai, no? Di ba ang sarap? Ang pangalan niya, Shanghai. Shanghai. Di ba lumpia lang yung Shanghai? Shanghai noodles. Hello guys! Matay wa pa may sweldo. Wa pa may sweldo asa kaon ani ron. Uy, kwarta. Imsa, isang tanawon diri og nabay nag-message natong kwan. Nabay nag-message natong murag na nanawag. Hello? Oh, sa Bansil. Asa day mo? Ah, birthday Eric? Nah, timing nga wala pa yung kwarta. Mas maay na, libre ko panihapon. Asa na pizza? Mongolian? Mongolian restaurant in front of Abu Dhabi Mall. Ah, sige. Sige. Sige guys. Anak ko. Sige, sige. Sa timing guys. Nainang libre. Birthday dong Kuya Eric. Ay, Sir Eric. Pariharami kita hapit na gawin anak niya. Ay, Mongolian oh. Tara. Ato ta dito. Mongolian. Ay, salamat Lord, libre ra gyud ni. Hi, good evening. Wow. Gupahan naman kaya ni nila. Uy. Picture mo kayo. Sil. Busy. Huwag po kami ilan. Nick, saan wapa kayo ni taga Davao eh. Lami kaayo. Kari yun. Picture mo kami. Uy, gaya ni Uy. May water. Lalaki yung chinko. Tapos mag-ano ka ng beer. Ayaw niya ng coke pero gusto niya ng beer. Hindi, mag-wine ako. Hindi ako nag-beer. Okay na? Ay, sorry. Ano pa? Sorry. Dali ram na.
gwapo talaga dito. Hindi, wow. Jimmy ko Rosales yata yan. Hindi, okay, natalo yan. Nakikita yung kamay ko. Wala ka sa buhay mo. Sabihin ng misis mo na ano. Kaya nga, I mean, baka gusto Hingi na lang ako. Mabukas. Kaya nga, baka gusto sa bahay sa gabi. Sir Eric, tapas na gid ka. Pero, Tabas-tabas. Uric na lang. Uric acid. sa Uric, Sir Eric, Uric na lang nabili mo.